Ang pamanang itim na bato. Sa pusod ng kagubatan, may isang pamana, isang batong itim na bumabalat sa kapangyarihan ng pinakamatandang aswang. Ang batong ito, ayon sa alamat, ay hindi lamang sandata, kundi sumpa at biyaya. At ngayon, oras na upang ipasa ito. Anak, dumating na ang panahon. Hindi ako magtatagal. Ang itim na batong ito, sa'yo ko ipapamana. Ama, bakit ako? Hindi ba't marami pang mas malalakas kaysa akin? Hindi ko kakayanin. Ikaw lang ang may dugong dalisay. Ikaw ang magtatanggol sa ating lahi laban sa mga taksil na aswang na nais tayong patimbahin. Sa pagsalo ng anak sa bato, dumaloy sa kanyang mga ugat ang kakaibang init, parang apoy na nagmumula sa ilalim ng lupa. Nararamdaman ko, ang bato'y naipasa na. Hindi tayo magpapayag na mapunta sa iisang lahi lamang ang kapangyarihan, dakpin ng bata. Kung gusto ninyo ang batong ito, dumaan muna kayo sa akin. Huwag kang mag-isa, kaibigan. Hindi ka nag-iisa sa laban na ito. Kahit hindi ako aswang, lalaban ako sa tabi mo. Sa unang bugso ng labanan, nagningning ang bato. Nagpalabas ito ng itim na liwanag na kumain sa dilim at nagbukas ng anino ng mga pakpak sa likod ng anak. Kontrolin mo. Huwag kang magpalamon sa lakas. Ang bato ay may dalawang mukha, kaligtasan at kapahamakan. Nagpatuloy ang digmaan, dumagundong ang lupa, nag-iyakan ang mga puno at ang mga bituin ay tila nagkubli sa ulap. Bata ka pa, hindi mo alam kung paano gamitin niyang kapangyarihan. Hindi ko kailangang maging perpekto. Ang mahalaga, ipinagtatanggol ko ang dugong iniwan ng ama ko. Magtiwala ka sa sarili mo. Labanan mo sila hindi lang gamit ang bato, kundi pati ang puso mo. Walang puwang sa puso sa mundong ito. Kapangyarihan lang ang batayan, at ang bato ay para sa amin. Lumakas ang enerhiya ng bato. Unti-unti itong bumabalat sa katawan ng anak. Pula ang mga mata, nangangalit ang pangil. Tila ba siya'y nagiging mas mapanganib kaysa sa mga kaaway? Hindi ako magiging tulad ninyo. Ang kapangyarihan ay hindi para sa kasamaan. Sa huling sagupaan, lumaban ang anak laban sa pinuno ng konselo. Ibibigay ko sa iyo ang katotohanan. Ang batong iyan ay nilikha para wasakin, hindi para magligtas. Ikaw ay magiging halimaw tulad namin. Hindi totoo. Ang kapangyarihan ay nakadepende sa gumagamit. Ako ang pipili at pipiliin kong ipagtanggol ang ating lahi. Ngayon na, tapusin mo na siya. Sumiklap ang huling alon ng enerhiya mula sa itim na bato. Nagdilim ang buong kagubatan at nang muling magbukas ang liwanag, nakahandusay na ang pinuno ng konselo. Natapos ang digmaan. Ang mga masasamang aswang ay umatras, sugatan at natalo. Ang anak, bagamat pagod at halos mawalan ng ulirat, ay nanatiling matatag. Ama, nagawa ko. Napanindigan ko ang ipinagkatiwala mo. Anak, ipinagmamalaki kita. Tandaan mo, ang kapangyarihan ay walang saysay kung wala ang puso. At ngayon, ikaw na ang tagapagdala ng ating lahi. Natapos na ang lahat, pero alam kong hindi dito nagtatapos ang iyong kwento. At sa ilalim ng buwan, sa pagitan ng katahimikan ng kagubatan, nanatiling nagliliwanag ang itim na bato, hudyat na ang bagong tagapagmanay narito na. At ang kanyang kwento ay magsisimula pa lamang.